Lasang balot? Para tayong genius. First time mo sa Japanese.
Ito po ang mga bagong mukha ng inamin. Thank you po. Filipina. Sa Pilipinas ang tawag dito. Yung parang kaluyot. Kaluyot? Nanginginig na ako sa dito. Hindi ko na ma-chopstick ng maayos yung kain ko. Sabay-sabay tayo. Aalat yan. Aalat. Oo. Ay, mami. Hi. Gozaimasu. Ano kayo? Ano yung halong? Yeah. Lasang balut? Malapit sa Sarap. ito ang sawa ng Diyosa. Kayo lang din.
factory. Pinakatrabaho. Mga anak ko for the day. Sama sa amin. Sabi ko pa sa kanya. Saan tayo nag-cross sa Kilis? May new face in Inam. May always right lang kayo. Ayusin mo yung jacket mo suot. Reading glass na ako. FYD naman. Ito ba? Ang cute din naman. Oo. Ganda rin. Oh. So, para tayong ano, genius. Mami, thank you. Mami, thank you. Basta kayo ng bago. First time mo sa Japan, miss?